Sa appliances, iset ang inyong mga air-conditioned units sa 25 degrees Celsius at patayin ang mga ilaw na hindi ginagamit. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz Nakabuto, 24 oras. Happy Monday, chika ng mga kapuso. Mula sa mga character hanggang sa mga action eksena, marami pa daw abangan ang mga manonood na nalalapit na pagtatapos ng mga meeting ni Osura. Ano naman kaya ang next para sa isa sa mga bida nitong si Tanya Lopez? Ikichika natin yan ni Larson Caloy. Tara, lipat bahay? Ano, Loy? Lipat bahay, Loy? Lipat bahay, Loy? Nagligpit wala yan eh. Ang kalat kasi ni Papa eh. Hindi raw talaga madali na pagkatapos ng halos araw-araw na pagkasama-sama nila. Biglang hindi na sila nagkikita. Nalungkot din kami and marami ang mamimiss namin dito. Siyempre, isa na rin yung samahan namin ni Ate Rochelle kasi bilang kami dalawa madalas magkasama, yung mga sightseeing namin at yung pagpapaan namin. Kasi madalas nakapaalang kami rin eh. Dahil huling linggo na ng mga liking kunduha, lalo raw kaabang-abang ang mas matitinding mga eksena at ang Return na! Ay, nako! Yun nga, ay pinakita namin Kalat nun na yan eh. si Miss Ines Veneracion at ano kaya ang magiging role Return nila na! sa buhay namin, sa buhay ni Urduha. Yun. Sana ay tutukan ninyo. Galing. Sabi ko nga, wala pa tayo sa exciting part. hindi pa man tapos ang mga liking kunduha. May mga pinaghahandaan ng proyekto sa kanya at kasama na yan ang physical conditioning para sa pagdating na big project. After Urduha, marami pong mga projects na nakaabang. Pero hanggang ngayon po ay hindi mo na ako sasalita. Alam mo yun, Tito Lar, hindi mo na ako nagsasalita hanggat wala pang nilalabas mismo sa kanila. So now, happy ako and I feel blessed sa lahat ng mga blessings na nakahanay Ano sa ba akin. yan? Kasama na nga raw sa pinaghahandaan ni Tanya ang isang pelikula. Movie, yes. Kung magbabalitaan na may plano po akong gawin movie. It's action. Medyo may pagka action and thriller. So, Dapat sana'y papuntang Japan si Tanya para magbakasyon pero nagkaroon ng conflict sa schedule sa iba niyang commitment. Kasama na raw dito ang mga natanguanan niya na pagsagala sa mga sasaktusan at Flores de Mayo na para na rin daw naging panatanan niya sa tuwing kasapit ang ganitong bahagi ng taon. syempre, may edad din ngayon. Marami ang mga Flores de Mayo. So, sa mga Flores de Mayo na pupuntahan natin dyan, abangan nyo din ako sa mga pa-mall show natin. Abangan nyo po ako sa iba't ibang probinsya. Ganun ako ngayon. Opo. Roar Santiago, updated sa showbiz. Susunod, Pulis Maynila, nananakit umano ng traffic enforcer ng Lagotas, arestan. Ang mga alok na trabaho ngayong araw ng paggawa. At sa unang bahagi ng Ano ba yan, Loy? Kalat na! Return na! natin ang ganda ng Bulacan. Kasama si Shoot! Wow! at Dave Shoot! Balik na naman. Sige. Balik. Laruan mo! Balik na! Sige, shoot! Shoot! Na. Sige. Sige, shoot! Diyan pa ah! Ah! Ang dami ko ng kalat. Balik mo yan. Return na! Mayaya ka. Ay daming manggagawang Balik mo na yan. Balik mo na mga Paul. para gampanan ang mahalagang papel nila sa trabaho, sa pamilya at sa komunidad. Good boy naman. Tapos ulitin na naman. Kilalanin natin ang mga Ano mo naman? Pinoy na nagpapakita ng Loy, ligpit mo naman maayos. Mabago ko para sa pangarap ng anak ko ng isang Oh, pasok na naman. Oh, tapos? Pasok. Oh. Kalat dito. para sa amin, higit Kalat, kalat, me. ang bawat tasa ng kape ay pagkakataon para sa pagsimula at
Apple nga.